Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa vlog pala na to ay may nagtatanong sa atin. Ito ay si Idol Rowan TV. Ang tanong nga normal po ba na lumalamig ang carb at nagpapawis? So yun yung pag-uusapan natin ngayon mga idol, no? So pag-uusapan natin kung normal ba o hindi normal ang pagpapawis sa karburador. Pero bago natin yan pag-usapan, isang mabilisang intro muna tayo mga idol. Alright mga idol, no? So bago tayo magpatuloy ay shout out pala muna kay Idol Sian Enriquez, kay Lovely Archery, kay Anlin Tag, at kay Sir John Rex Del Mundo. Alright, so sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para ma-shoutout ko po kayo sa next na vlog natin. Alright, so ito nga pala yung pag-uusapan natin kasi may nagtatanong sa atin na si Idol Rowan TV, no? Na kung normal ba na lumalamig ang karburador at kung normal ba na nagpapawis yung karburador. So may dalawang klase yan mga idol, no? So may normal saka hindi siya normal. So dalawang klase po yan. So ano ba yung gusto nating unahin? Normal o yung hindi normal? Yung normal na lang di bali vlog naman natin to So yung normal mga idol, no? Ito yung tinatawag nila na sa environment kasi 'di ba minsan malamig, so ang tawag doon ay moisture condensation. So yung pag ganun kasi na malamig yung panahon mga idol, talagang nagkakaroon ng moisture, lalong lalo na sa mga bakal, 'di ba? Talagang nagmo-moist yan sa lalong lalo na sa carburetor natin dahil malamig yung gasolina. Tapos siyempre malamig pa yung panahon, kaya nagbabasa talaga yun, nagkakaroon ng parang butil-butil na pawis yung karburador. At isa pa dyan, yung gasolina kasi mga idol, no? Talagang nagkakaroon siya ng moisture condensation kasi yung gasolina kasi naghahanap yan dun sa loob ng karburador, naghahanap yan talaga ng parang way na para makapag-moist siya dahil yung gasolina kasi sa loob ng carburetor mga idol lumalamig din kasi yan, lumalamig yan, lalo na pag malamig yung panahon, lumalamig din talaga yan mga idol, no? So yun ang sinasawag nilang na normal lang dahil sa environment natin, kaya wala kayong dapat na ipag-alala kung ganun na malamig yung panahon, nagpapawis yung carburetor nyo. Kagaya na lang yung aking Raider 150 kasi ito yung madalas mga idol na napapansin ko pag ano na taglamig, nagmo-moist yung kanyang carburetor, lalong lalo na pag yung mga motor natin talagang nakakumot yan. Mapapansin nyo pag umaga, di ba? Pag inangat nyo yung kanyang takip, makikita nyo na lang yung carburetor nagpapawis na. So napaka normal lang yan ay mga idol sa panahon na gano'n na taglamig o kaya yung maulan tapos sasamahan pa ng malamig na hangin, talagang andun yung makikita mo na magpapawis yung carburetor. So yun yung normal na nangyayari sa mga motor natin, lalong lalo na sa mga carburetor kagaya ng Suzuki Raider ko, si Red na pula, tapos yung si Raptor natin carburetor din yan, tapos yung isang motor natin si Mio. So lahat ng motor ko carb type silang lahat mga idol, no? So nakikita ko nagpapawis din yung mga carburetor naman yan. So malako naman tayo mga idol, no, sa hindi siya normal. So ito yung tinatawag nila na rich yung gasolina
sa karburador. So yun yung isang dahilan kaya minsan papawis yung mga karburador ng mga motor. Gawa nga nung ito yung mga dahilan may mga dahilan kung bakit nangyayari yon. Minsan ito yung sa spark plug dahil hindi niya na kayang masunog yung gasolina na sinusupply ng karburador, so nagkakaroon ng reach. Tapos minsan nagbabackfire na rin dahil over na rin sa gasolina mga idol. So yun yung nangyayaring isa, kaya nagpapawis yung karburador natin dahil rich na, parang sobra-sobra na sa supply ng karburador. Tapos minsan pa, yan pa yung isang nagiging dahilan kaya minsan nagkakaroon ng overflow. Kasi nga hindi na kayang i-supply ng karburador papunta sa makina yung gasolina dahil sobra-sobra na. Dahil sa pundido na o sira na yung spark plug. So, yun yung isang dahilan. So, may isa pa. Ito yung sira na rin yung ignition coil natin o saka yung CDI ng motor. Kaya minsan napakahirap na paanda rin yung mga motor natin kasi sobra-sobra na sa gasolina, di ba? Yun din yung nagiging dahilan kaya nagkakaroon na naman ng overflow sa mga motor natin. Lalong-lalo na pag umaga ay nakikita nyo nagpapawis na yung karburador tapos nag-overflow siya. So yun yung mga dahilan kaya hindi normal na nagpapawis yung karburador pag ganun na rich ang gasolina. Parang nangyari na lang dito sa aking nasa red na pula kasi nasira na pala yung swako niya, yung sa spark plug cap. Pag ganun na umaga mga idol, nagpapawis siya tapos nag-overflow. Lalong-lalo na pag tinakpan mo. May kumot kasi ito mga idol Pag tinatakpan ko siya tapos pagdating ng umaga tinatanggal ko, nakikita ko na lang tumutulo yung gasolina tapos pawis na pawis yung karburador. Yun lang yung dalawang titignan muna natin. Yung spark plug balitan muna natin para makita natin kung spark plug nga ba yung sira. Tapos kung hindi talaga sa spark plug, dun ka magbabase sa ignition saka sa CDI. Tapos ito yung pinakahuling dahilan mga idol na bakit nagpapawis at lumalamig yung carburetor. So ito yung isang dahilan. Minsan kasi nasisira na yung fuel cock. Ayun, yung fuel cock nga sira na. Diretso na yung pag-supply niya doon sa carburetor, kaya minsan sobrang dami na o rich na yung niilalagay ng gasolina sa carburetor, kaya minsan yun yung naging dahilan kaya nagpapawis siya. So yun yung mga naging dahilan mga idol kung bakit na nagpapawis yung carburetor saka tapos lumalamig. May normal saka hindi normal. So sana nakatulong ako sa vlog na ito. At kung nagustuhan naman yung vlog na ito mga idol, paki-subscribe naman yung ating YouTube channel at huwag na rin kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. So dito na siguro matatapos mga idol yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog natin mga idol.